Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Hi everyone! For today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa yung DIY crop top na ginamit ko nung last vlog ko. Since hindi ko naman naipakita sa inyo kung paano ko siya ginawa. Siyempre, ang gagamitin natin na t-shirt, old t-shirt is yung round neck na hindi yung V-neck. Kasi yung round neck, yun yung sasabitan natin ng panali. So, ito yung gagamitin kong t-shirt. Dahil hindi ko na siya ginagamit, ito naman yung gagawin kong crop top. So, ito na yung damit. Ayan. Ayan. Tapos, itutupi natin siya ng ganito at papantayin. Gunting, syempre, panggupit natin sa tinansya ko kung hanggang saan. At ito na, gugupitin ko siya. So, ayan, nagupit na natin siya at kukuha ako sa kabilang side ng ganito kakapal na strip dahil gagamitin natin ito mamaya. At ito na yung strip na nakuha natin. And then, ayan, hahatiin natin siya dun sa isang part. At magiging ganito yung itsura niya. Yan. Tapos, babatakin nyo lang para maging ganyan yung itsura. At gugupitin natin ito ng ganyan. Straight. Straight ba yan or slant? Kayo na bahala, basta ganyan ang pagkakagupit. So, ayan na yung itsura niya. Tapos, itutupi natin iyan ng ganito. Yan. And pantayin niya. Yan. At gugupitin natin ng ganito. Ganyan. Ito yung magiging tali sa likuran natin. Ang cute talaga ng kamay ko. Parang kikiam. Dahil nagupit na natin ito, itong part na to, gugupitin natin ng ganyan. So, gupit-gupit lang tayo dito, no? At ito pang isa, gugupitin din. Ayan! Tcharan! Ayan na! At meron pa palang isa. So, ayan, guguntingin din natin ito. At ito pa.
At yung strip kanina na ito, kukuha tayo ng perdible at ito ang gagawin natin para maipasok yung strip. So, ito na yung finished product natin, guys. Ayan yung sa harap. At ito naman yung sa likod. Ayan yung magiging itsura nila. So, ito na yung nagawa nating crop top. So, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please like, share, and comment to this video and click the notification bell down below. Bye guys!